Yo, mage meta na ba? RIP Jungle Emblem? Bakit ba biglang nagsulputan yung mga mage ngayon? Bilang lang naman yung mga na-buff na mage. Para masagot yung mga tanong na yan, tara paspasan natin yung mga nangyaring battlefield adjustments. Unahin na natin yung naging pagbabago ng minions sa mid. Hindi kasi katulad sa XP at gold lane na 3 lang yung minions, sa mid lane 4 na yung minions. Kaya pala mage meta kasi mas matuli na sila makakaipon sa mid ngayon dahil mas marami yung minions nila. Actually, hindi. Tingnan nyo to, yung isang wave sa mid lane ay nagkakahalagang 51, 26, 26, 26. Ang total ng isang wave ay 129. Sa XP lane naman, 51 din, 26, tapos 65. Ang total ng isang wave ay 142. Sa gold lane naman, 51, 26, tapos 100. Kaya ang total ay 177. So kung gold lang yung pag-uusapan, mid lane pa rin yung may pinakamababang gold na nakukuha sa isang wave. Siguro kasi mid-alis meta na tayo ngayon kasi mas matuli na siya makakaipon ng stack dahil mas marami ng minions sa mid. Magandang idea kaso ang problema kasi sa mga stack-based na hero tulad ni Alice at Aldous, napakahina nila sa early game kaya prone silang mabuli sa lane. Paano pa kaya ngayon na napakasakit ng mga hero sa mid lane at madalas pa tong madalawan? Pero malaking tulong yung 4 na minions na to sa double lane strat kay Alice kung ma-execute natin na maayos. So ano nga ang purpose bakit ginawang 4 na minions yung nasa mid? Para mas madaling intindihin, tignan nyo yung composition ng mga minions. Isang melee, 3 range, tapos wala na yung cannon. Gets mo na? Tama ka nang iniisip, ginawa yung ganyang setup ni Moonton para mas madaling maklear yung wave. Kasi isa na lang yung makunat na minions tapos 3 malambot na minions. Dahil dito mararamdaman na natin yung pressure na kayang ibigay sa early game ng mga mage. Kaya hindi ka na pwede magpalusot ngayon na clinic-clear mo pa yung mid kaya hindi ka makapag-rotate kasi sobrang dali nang i-clear ng mid ngayon. Kapartner din ng concept na to, in-adjust yung first spawn ng Lito para masiguradong makasali ka din sa first take. Kaya hindi ka na pwede magpalusot na hindi ka tinulungan ng roamer nyo mag-fast clear kaya hindi ka naka-back up. Lipat na tayo sa jungle at saka kung bakit ko nasabing may secret buff sa jungle emblem ngayon. May 3 update para sa jungle. Una, sa first 5 minutes, wala ka nang makukuhang XP at gold sa minions pag may kasama ka sa lane na hindi naka-roam. May 2 strat akong naisip na magbe-benefit sa bagong rule na to. Una, si Aldous dahil maaga nang lumalabas yung buff tapos hindi niya naman maaagawan ng XP at gold yung mid laner, pwede siya mag-buff tapos i-fast clear nila ng mid laner yung mid para makakuha lang siya ng instant stacks. Parang dito, tignan nyo, ako yung nag-clear ng wave pero yung Vexana yung nakakuha ng XP at saka gold. Nakakuha lang ako ng stack. Ang hindi ko lang sure sa strat na to ay kung same lang ba yung gold at XP na makukuha nung kasama mo sa lane. Pero parang same lang naman kasi digit lang yung XP nung Savior at saka nung kasama kong Vexana. Pangalawa naman, magagamit mo din to pag may kakampi kayong matuling mag-gold plate. Halimbawa yung Bruno strat dati. Dahil hindi mo naman maaagawan ng XP at gold yung gold laner nyo kaya pag dumalaw ka sa gold lane, pwede kayong mag-fast clear tapos diretso gold plating. Parang dito, nakita kong napalow nung Layla yung Claude kaya naisipan kong dumalaw. Sakto naman, umuwi yung Claude kaya nag-fast clear na kami dito kasi di ko naman maaagawan ng XP at gold yung Layla. Tapos, diretso gold plate na kaagad. Diba? Parang mas rewarding dumalaw sa gold lane ngayon kasi pag naging successful yung dalaw mo, pwede kayong mag-fast clear tapos gold plate. Kasama naman ng bagong rule na yan, pinataas din ni Moonton yung penalty sa minion rewards sa first 5 minutes. 50% na lang yung makukuha mong XP at gold ngayon sa mga minions kung wala kang kasama sa lane or naka-roam yung kasama mo. Napapaisip ka ba, ang hirap naman mag-jungle ngayon pag nag-up ka sa early game, ang hirap na makahabol kasi hindi ka pwedeng mag-lane. Dito napapasok yung pangalawang adjustment sa jungle.
Sa first 5 minutes, pag mas mababa yung level ng jungler nyo ng 2 level pataas sa jungler ng kalaban, makakuha siya ng XP boost. Hindi ganun ka big deal na buff, pero malaking tulong to sa mga jungler na hindi naman ganun kalakasan sa early game. Especially yung mga assassin jungler or kung gusto nyong ipilit yung marksman jungler na mabubuli ng roamer tulad nila Hilda, Masha o Natalia. Tapos, ito na yung controversial na adjustment. Hindi na ngayon napapataas yung damage ng retry. Anong ibig sabihin ko dito? Ibig sabihin lang nito, same na yung damage ng retry ng mga naka-Demon Slayer sa mga naka-Killing Spree. Basta same yung level nila. Alam ko na yung iniisip mo, bye-bye Jungle Emblem na ba? Actually, hindi. Pwede nating i-consider na nerf siya, oo, pero tingin ko viable pa rin yung Jungle Emblem kasi tulad ng sabi ko kanina, parehas lang yung damage ng retry nyo basta same kayo ng level. So kung gusto mong lumamang sa retrihan, ang tanging option mo na lang ay i-outspeed mo yung clear time ng kalaban mo para maagawan mo siya ng jungle at lumamang ka sa level. Paano mo magagawa yan? Simple lang, pwede kang gumamit ng Jungle Emblem na nagbibigay lang naman ng additional 21% damage sa mga jungle monster. Pero ayaw mo na nga palang gamitin yung Demon Slayer no kasi walang dagdag damage yun sa retry, baka maretrihan ka lang ng iba, sayang naman. Pangit na mindset yan pero sige, papatulang kita. Kung ayaw mo ng Demon Slayer kahit na yung damage lang naman ng retry yung nawala doon, may bigay pa rin tong additional 20% damage sa Turtle, Lord at Torre, gamitin mo na lang yung Veteran Hunter para lamang ka na sa level kasi maa-outspeed mo yung jungler ng kalaban. Lalamang ka pa sa gold kasi may bigay tong additional 50 gold kada makakapatay ka ng jungle monster na ginamitan ng retribution. Kaya lilinawin ko lang, hindi nawala yung Jungle Emblem. Nagbibigay lang si Munto ng ibang option para sa mga jungler role. Actually, dito pa nga papasok yung parang naging secret buff ng Jungle Emblem. Kasi kung marami nang hindi gagamit ng Jungle Emblem kahit na wala namang binago sa additional damage nito sa jungle monster, parang babalik na naman tayo sa first quarter ng MPLPH Season 9. Kung saan si SD pa lang at si Demon Kite yung gumagamit ng Jungle Emblem. Yung tipong hirap na hirap makasabay yung ibang jungler kasi na-outspeed sila. Same lang yung mangyayari ngayon kasi hindi naman na-nerf yung damage sa jungle monster ng Jungle Emblem. Sige, mag-killing spree ka, oo, mataas yung damage mo sa early game kaya mafa-force ka maghanap ng kill. Pero habang ginagawa mo yan, inuubos ko na yung jungle monster mo. Kaya hayaan lang natin yung mga nagkakalat ng fake news na pangit na daw yung Jungle Emblem ngayon para mas maubuso natin yung Jungle Emblem against sa kanila. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Lipat naman tayo sa orange at purple buff. Dahil lagi ngang nagugulo yung mga jungler na mabagal yung clear time sa early game kaya ngayon pag natulak, nabato o nahila yung buff palabas sa range nila para ma-reset, makakatanggap na sila ng additional movement speed para matulin sila makabalik sa spot nila. At bukod pa dyan, hindi na rin dire-diretsong mapupuno yung buhay ng buff. Kasi pag na-atake na sila, mapupunta na kagad sila sa battle mode kaya hindi na sila magre-regen. Pinaaga din yung spawn time ng mga buffs.
Kaya pabor na pabor yung mga changes na to sa mga jungler na hindi naman ganong kalakasan sa early game. Kasi katulad nga ng sabi ko kanina, in-adjust din yung spawn time ng Lito, kaya kahit madelay ka sa umpisa, may chance ka pa rin kumontes. Medyo awkward pa nga yung spawn time ng Lito ngayon kasi kung wala namang manggugulo sa'yo, after mong kumuha ng purple, nasa 10 to 15 seconds pa bago mag-spawn yung Lito. Kaya kung nasa side mo yung Lito, pwede mong kunin muna yung Lizard o kung confident ka, pwede kang mag-invade sa kalaban. Pwede mong kunin yung orange nila, yung Framer o kaya yung Bear. Kung nasa opposite side mo naman yung Lito, pwedeng mag-Bear ka muna tapos aabot ka pa rin sa Lito. Imagine dahil sa mga adjusted spawn time ngayon, ang dami mong pwedeng gawin kung matuling ka lang mag-clear ng jungle. At paano mo nga ulit magagawa yan? Simple lang, Jungle Emblem. Na-nerf nga din pala yung HP Restore ng Bloody Retribution. Binawasan siya ng 5%. Despite sa nerf na to, para sa akin, Bloody Retribution pa rin talaga yung pinaka-viable na Retribution. Yung Ice Retribution kasi medyo conditional pa siya. Yung Flame Retribution naman, mechanics-wise, napaka-inferior nung way of execution niya. Yun na lang muna sa ngayon. Sa part 3 natin, yung equipment adjustment naman yung pag-uusapan natin. Salamat sa pananood.